Magandang araw mga kabatang. At dahil nga patuloy ang pag-aalboruto ng Bulgantaal, tatalakayin natin ngayong araw ang mga sinyales bago pumutok ang isang bulkan. Ang pagputok ng bulkan ay bahagi na ng ating kasaysayan. Sa paglipas ng panahon ay marami na ang naging pinsala nito sapagkat sa ganitong uri ng kalamidad ay hindi natin maiwasan. At hanggang sa ngayon ay wala pa rin tayong teknolohiya o instrumento na makakasukat kung kailan ba puputok ang isang bulkan. Ngunit, may mga senyalis tayo na dapat nating hindi ipagwalang bahala. Sa bidyong ito nga, ay tatalakayin ko ang mga senyalis bago pumutok ang isang bulkan. Una sa mga senyalis na puputok na nga ang isang bulkan ay ang madalas na pagkakaroon ng volcanic earthquake na may kasamang kakaibang tunog. Matatandaan natin na kamakailan lang nitong mga nagdaang araw at linggo na patuloy ang pagtaas at pagdami ng volcanic earthquake na naitala sa Bulkang Taal. Ang ikalawa naman ay ang pagdami ng singaw o steam na nanggagaling o lumalabas sa crater ng bulkan. Ito ay isang normal na kondisyon sa mga bulkan na aktibo dito sa Pilipinas katulad ng Bulkang Taal. Ang ikatlo ay ang pamumula ng crater ng bulkan dahil sa pagkakaroon ng magma malapit sa crater nito. Sa kasalukuyan, wala pa po tayong nakikitang magma o pamumula ng crater o bunganga nito. Ang ikaapat ay ang pagkakaroon ng landslide sa paligid ng bulkan na hindi dulot ng ulan, pagkus dulot ito ng mahinang pagyanig ng lupa. Oo mga kabatang, maraming volcanic earthquake na ang naitala ng PBOX sa paligid ng Bulkang Taal. Pero wala pang landslide na nagaganap o nakikita sa paligid ng bulkan. Ang ikalima ay ang pagkatuyo ng taniman sa paligid ng bulkan. Nangyayari ito dahil sa pagtaas ng temperatura ng bulkan sa tuwing nalalapit ang pagsabog nito. Matatandaan natin na dahil sa huling pagsabog ng Bulkang Taal ng nakaraang taon, ay mga tuyo pa at hindi pa tumutubo yung ibang mga taniman sa paligid ng bulkan. Ang ika-anim ay ang pagtaas ng temperatura ng mga bahaging tubig o lawa malapit sa crater nito. Makikita natin na ang Bulkang Taal ay napapaligiran ng isang lawa. Ito ay ang lawa ng Taal. At mapapansin natin na ang temperatura ng tubig ay hindi karaniwan. Ang ikapitong senyales ay ang pagkatuyo ng tubig sa paligid ng bulkan na dulot ng pagtaas ng temperatura. Bukod sa mainit na temperatura ng lawa, unti-unti itong natutuyo kung sasabog na ang isang bulkan. Sa lawa ng Taal, hindi pa naman natin nasusukat kung talagang bumabababa o natutuyo o nababawasan ang tubig sa lawa nito. Kaya't wala pang konfirmasyon. At ang pinakahulingang senyales na puputok na ang isang bulkan ay ang paglitaw ng bagong singawan ng init malapit sa crater ng bulkan. Makikita natin sa mga nakaraang video na ang Bulkang Taal, maraming singaw ang lumalabas sa mismong crater ng bulkan nito. Isang paalala lang mga kabatang, ang mga senyales na ito ay makatutulong sa atin upang maging handa sa lahat ng oras, lalo na yung mga nakatira sa paanan o malapit sa isang aktibong bulkan tulad ng Bulkang Taal. Sa kasalukuyan, binabantayan nga ng PBOX ang tatlong aktibong bulkan sa Pilipinas. Ito ay ang Mount Canlaon, Mount Mayon at ang Taal Volcano. May kakayahan na nga ba ang mga volcanologists na malaman kung sasabog na nga ba ang isang bulkan? Ito ay nakadepende sa kung sila ay may sapat na kaalaman sa nakaraan ng bulkan, pati na ng pagkakaroon ng makabagong teknolohiya na may kakayahang pag-aralan ang iba't ibang dato tungkol sa bulkan. Para sa karagdagang mga balita, impormasyon, huwag po nating kalimutang mag-subscribe.